Magandang gabi Pilipinas, ito ulit si Mike Paduan, narito ulit tayo sa ating latest sa panahon mula sa Typhoon 2000. Ito po ang weather analysis na yung araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Pebrero 9 hanggang 11, 2022. At umpisahan na natin ang ating update. Ito ang ating latest graph sat na yung araw ng Miyerkules hanggang bukas Huwebes. Meron po tayong medyo mahina o katamtaman na hanging amihan, surge ng amihan sa may dulong Hilagang Luzon. Hindi masyadong maulan ito, but medyo magbibigay ito ng mahangin na panahon, medyo may konting kalamigan sa may bahagi po ng Batanes at Babuyong Cubao Islands. Ganun din ang mga coastal areas po ng Ilocos Norte at Ilocos Sur. So magiging malaki po ang alon dito, hanggang 2 hanggang 3 metros ang laki ng alon. So mapanganib po ito sa mga maliliit na sasakyang pangdagat. So may mga dumadaan po dito mga drizzles o mga light rains na inaasahan po dito sa Batanes at Babuyong Cubao Islands. Samantala dito po sa Kabikulan, Mimaropa at Kabisayaan kasama po ang Sulu Archipelago at Kalayaan Island Group. Gayon pa man ang bahagi po ng Caraga ay magkakaroon po ng mahinang amihan. Ito po yung hangin mula sa Hilagang Silangan na kung saan magiging maulap po ang papawirin lalo sa may Bicol sa hapon o gabi at magiging mas makakapal po ang mga kaulapan sa Visayas at Hilagang Silangang Mindanao. Yan po yung area po ng Caraga na may kasama pong mga pagkulog at pagkidlat. So huwag kayong makalimot na magdala ng mga payong o mga kapote dahil po may maulan po tayong makakanasan po dito dahil po sa mahinang amihan. Samantala, ang ibang bahagi po ng Mindanao ay magiging maulap din ang papawirin. May makasama pong pagkulog at pagkidlat. Dulot po yan ng surface trough o yung pinaka-kanlurang extension po nitong surface trough. So ito po ay elongated na lower atmospheric pressure na nagbibigay po dito ng mga unsettled weather o mga ulan, na mga cloudiness, dulot po nitong surface trough. At ang ibang bahagi po ng bansa, kasama po ang Metro Manila at ibang bahagi po ng Northern at Central Luzon na magiging katamtaman po ang panahon na may mga maulap na papawirin, lalo na sa hapon. At medyo maganda po ang panahon sa area nito. So maganda mag-enjoy na yon dahil magandang panahon sa iba't ibang bahagi po ng Luzon. Although ang Kabikulan na binanggit natin na sa northeasterlies, may mga isolated areas lamang po na may mga pag-ulan, dulot po nitong wind system na ito. But overall po ay maganda po ang panahon sa buong Bicol region. So sa labas ng ating bansa, wala po tayong natatanawan na sama ng panahon na namumuo o kahit bagyo. Wala pong pinapakita ang mga computer models sa susunod na 5 hanggang 10 araw. So yan po ang ating latest sa ating GraphSat. Ito yung fast animation. So nakikita po natin yung mga makakapal na kaulapan sa Visayas at Mindanao. Ito po ay dulot ng mahinang amihan at yung surface trough. At kung i-zoom natin ang ating satellite animation mula sa windy.com, ito po yung infrared satellite feed o satellite loop. Ay nakikita po natin mga kalat-kalat po ng mga thunderstorms sa may katimugang bahagi po ng Kabisayaan, dito po sa may southern sections ng Bohol, dito rin po sa may Caraga, lalo na sa may Siargao, Dinagat Islands, at magiging mas makakapal at medyo malalakas po ang thunderstorms dito sa may katimugan bahagi po ng Davao Region at Sorsogon. So, yan po ang ating zoom-in satellite animation. Now, puntahan natin ang pinaka-latest na yun sa ating forecast sa ulan at hangin. Kasama na rin po dyan, naka-embed yung atmospheric pressure. Mula po ito sa European model courtesy of windy.com. At nakita po natin na yung araw na ito, yan po yung mga thunderstorms sa may northern Caraga at dito sa may southern portions po ng Mindanao dahil po sa surface trough at mahinang amihan. Bukas po ng hapon, Huwebes, inaasahan pa rin mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa Mindanao at sa ibang bahagi po ng Kabisayaan. Samantala dito po sa may Silangan at Hilagang Luzon ay magkakaroon pa rin ng epekto po ng hanging amihan na may mga kalat-kalat na mga maninipis na ulan, lalo na po sa coastal areas ng Luzon. While ang ibang bahagi po medyo okay naman po ang panahon except po dito sa may Palawan, may mga
isolated thunderstorms din na inaasahan. Dulot po ng northeasterly wind flow o mahinang amihan. Pagdating ng Biyernes ng hapon, inaasahan pa rin mga thunderstorms lalong lalakas po dito sa may Eastern Visayas at ibang bahagi po ng Mindanao. Dulot pa rin ito ng mahinang amihan. So, inaasahan po dyan mga pag-ulan. Yung mga ulan po, yung mga thunderstorms ay inaasahan po mag-spread po dito sa may, inaasahan pong kakalat po dito sa may gitna at kanluran ng Kabisayaan, kasama po ang Kabikulan, Mindoro, Romblon, at Southern Quezon, and portions of Laguna, pagdating ng Sabado ng hapon, at kasama din po ang ibang parte po ng Mindanao, lalong-lalo na po sa may area po ng Cotabato, sa may Lanao Provinces, Misamis Occidental at Zamboanga del Norte. Ito po ay dulot po ng hanging silanganin na po, okay? So mag-shift po ang hangin sa Sabado mula sa hilagang silangan o mahinang amihan magiging hanging silanganin. So expect po natin itong mga thunderstorms na magpe-penetrate po o papasok po sa may gitna at kalunuran bahagi po ng Visayas at sa ibang parte rin ng Mindanao at gayon din po sa Kabikulan at Quezon Provinces. Portion ng Laguna, magkakaroon din po ng possible mga thunderstorms at sa may Mindoro o sa may Oriental Mindoro. Okay, so yan po ang ating latest sa day-to-day rainfall for the next 3 days hanggang Sabado. And pag i-accumulate po natin yung mga pag-ulan, ito po yung accumulation for the next 3 days. So, kitang-kita po dito ang bulk ng rainfall ay makakanasan po sa may silangan bahagi po ng Samar at silangan bahagi po ng Leyte, kasama po ang Siargao, Dinagat Islands at Surigao Provinces. Ganun din po sa Agusan del Norte. So, dyan po ang pinakamalalakas na ulan. Dulot po ito ng mahinang hanging amihan at yung pag-shift po mula sa hanging silanganin pagdating po ng Sabado. Okay, at bago tayong paalam, ito ang pinaka-latest Global Tropics Hazards and Benefits Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA. Ito po ay nilalabas tuwing araw po ng Miyerkules. So, ito po ay valid for the next 2 weeks. So, sa unang linggo, week 1, Pebrero 9 hanggang 15, inaasahan po ang normal na klima sa buong Pilipinas. At pagdating naman po sa week 2, valid Pebrero 16 hanggang 22, inaasahan po na magkakaroon po ang area po ng Caraga, Davao Region at Soxagen ng above average rainfall na pinapakita dito na sa mataas po na confidence. Okay? So, ibig sabihin po itong mga thunderstorms na ito o mga malalakas na ulan above sa average, okay, ay inaasahan po, dulot po ito ng possible surface troughs o yung mga tinatawag nating hanging silanganin or mahinang amihan. So, inaasahan po natin dyan sa ikalawang linggo. Ang ibang bahagi naman po ng Pilipinas ay normal po ang klima. So, yan po sa ikalawang linggo po ng ating forecast, Pebrero 16 hanggang 22. So, yan po. Dyan po nagtatapos ang ating latest sa ating panahon. At babalik ulit tayo sa Biyernes upang bigay naman sa inyo ang weather analysis sa darating na weekend. Mula sa Typhoon 2000, ito ulit si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.